Okay, so sa episode na ito ay i-share ko sa inyo yung setup na aking mountain bike. Okay, so simulan na natin. Okay, so ito po yung aking mountain bike. Okay, so pasensya na, hindi ko pa nilanggal yung para iwas nakaw. Okay, so yung frame nya 27.5 na small. Okay, giant po na XTC. Okay, small po yan, 27.5. Okay, naka internal cabling. Cable nya is nasa loob. Okay, so yung fork nito Sagmit Evo 2. Okay, Sagmit Evo 2 yung fork nito. Okay, saka yung travel nya is 120. Okay, 6 nya 120 millimeter. Okay, medyo mataas. Tapos yung kanya naman, yung lock nya is naka manual. Okay, walang remote. Okay, so okay, yung aking rim Mavic. Okay, 27.5 na Mavic. At saka yung hub ko Speed 1. Okay, Speed 1. Okay, naka quick release. Tapos yung rotor ko naman gawa ng Shimano. Okay, ilang millimeter ba ito? Okay, 160 mm. Okay, 160 mm ang model nya. Actually may model to RT56. Kaya yung model nya yan makita nyo. Okay, pause natin. Okay, yung model nya SM-RT56-S. Okay, so naka hydraulic po tayo, Shimano NAN series. Okay, so yung yung shifter ko is Alivio. Okay, naka 3x9 po ito. Okay, Alivio. Okay, tatlo. Okay, yan, tatlo. Okay, tapos yung sa likod 9, 3x9. Okay, so Shimano Alivio po ang gamit ko. Shimano Alivio na M400. Okay, tapos yung ito naman igawa ng Sagmit. Okay, tingnan mo gaano kalaki. Okay, Speed 1. Tunog ng Speed 1. Okay, so ang crank nya Alivio din po. Okay, Alivio. So yung personal experience ko na yung shifter na Alivio, kasi minsan kalawang beses na ako nag-race, nakasali sa competition, nagkakaroon po ng misgear. Okay, minsan pumapasok, minsan hindi. Okay, doon pa naman sa mga alanganin na lugar. Pero siguro pag pang touring lang na hindi ka magre-race, masasabi natin na maganda yung Alivio. At saka hindi ganong kamahalan kagaya ng iba. At saka yung manubila ko is naka mid riser yan. Okay, 720 mm. Okay, so okay, yun na po.